Teka. I, tapos myself. So, does it mean na dalawa yung taong nasa loob ng katawan ko? Dalawa ba tong nasa utak ko? Sino yung taong ayoko na? Parang ako rin ba yun? So today with RJ, we will be talking about the self versus ego. Hi loves! How are you today? First of all, I want to celebrate our humble milestones. It was just recently na I received the email from YouTube creators saying that we already passed the 100 subscribers. And I am truly grateful guys because it's always been my mantra. Every time na may mga bagay akong gustong simulan at gustong tuparin na hanggat may isang taong naniniwala sa'yo, magpatuloy ka. And right now, hindi na lang to isa, guys. Oh my God. Hindi na lang dalawa, kundi 100. And nag-grow pa tayo na nag-grow. So, it means the world to me. And thank you so much sa pagniniwala at pagtitiwala sa akin at sa layunin ng mga content na sinishare ko. So, para sa mga hindi pa nakaka-subscribe at nanonood ngayon ng video ko, I hope you consider subscribing. But, more than all those number of subscribers and the watch hours, what means more to me are the feedbacks of the people na nakakapanood sa akin. Mga audience na nagme-message sa akin at nagko-comment. I promise that everything na binasend nyo sa akin, natatouch ako at binabasa ko talaga sila lahat. And yun yung nagmamatter sa akin kasi ang sarap sa pakiramdam kapag nagkakaroon ng impact in a good way sa kanila yung mga nasasabi ko or yung mga nasishare ko. Mahal na mahal ko kayo. Alright, so moving on. Kamusta kayo? Have you done the starter kit? If hindi pa, well, I can't wait for you to try it. The third on the starter kit says na, humarap sa salamin at sabihin, salamat, Choppy. Char. Yun. Para sa mga hindi pa nakakapanood, I'll be linking the video on the cards, either here or here. If you remember, I mentioned on the introduction to self-love na it's not the self that's speaking, that's your ego, and we're gonna talk about it. Right? So today with RJ, we will be talking about the self versus ego. Have it ever occurred to you guys na may mga times tayo na parang sobrang depressed natin, pakiramdam natin, pinagsakluban tayo ng langit at lupa. Everything is coming at us all together. Yung mga stress natin sa work, sa family, sa bahay, or sa school, parang hinhunt tayo lahat, and then you will be succumbed in this dark area na parang sasabihin mo sa sarili mo na sawang-sawa ka na. Ang dami-dami ko na napagdaanan sa buhay and laging suki na talaga ako ng mga ganong eksena. Siguro yung most recent na ma-example ko sa school, I was actually a part of the graduating class for this batch. Pero because of my decisions, o mga choices na nagawa ko, I felt short. Alam niyo yun, wala, sumabit parang kinapos. I dissent myself kasi, masyado kasing mataas yung expectation ko sa sarili ko. I've always been a perfectionist. I've tried na, bakit ganun nagmatapang naman ako? I tried na mag-overload sa units ko para lang makasabay ako sa mga batchmates ko or sa mga classmates ko. Tapos parang feeling ko, I have to do this, na parang sobra akong pinressure yung sarili ko, but in the end, wala din. Anong nangyari? INC, na-drop ko lang din, kasi tinry ko pinagsabay-sabay ko talaga silang lahat na sabi ko kasi alam ko kaya ko to. And I was really after the expectations of my family, of my classmates, of my friends, of my professors na laging sinasabi. And parang ang taas ng expectation na, kaya mo yan, ikaw pa ba, ganun ganito. In the end, hindi natupad yung gusto kong mangyari. May mga sinacrifice ako mga subjects para sa isang mga major subjects. Tapos hanggang sa nag-crumble na silang lahat. Tapos in the end, wala din. Hindi ko rin na-achieve yung goal na gusto kong gawin. Talaga na-stress ako, sobrang anxiety. Dumating sa point na sinasabi mo sa sarili mo, ayoko na. It happened to me, and I think nangyari na rin to in some of you, na parang dadating sa time na mag-isa ka and you will just magmumukmok sa room mo, and then parang everything is coming at you and you will say, ayoko na.
I can't live with myself anymore. Sawa na ako, ayoko na sa sarili ko. Nasasabi mo yun, ayoko na sa sarili ko. I don't want to be myself anymore. Ano na lang sasabihin ng pamilya ko? Paano ko siya sasabihin sa pamilya ko? Paano ko siya i-explain dun sa mga kaibigan ko na umaasa last year na, next ka na, gagraduate ka na di. Paano mo ihaharap yung sarili mo dun? Sa family ko mismo na nagpapaaral sa akin, masakit siya eh. Lalo na ina-idolize ako ng mga pamangkin ko, ng mga kapatid ko, inaasahan nila ako. Ano na lang sasabihin ko? Oh my God, ayoko na sa sarili ko. I don't wanna be myself anymore. And then suddenly, marirealize mo na I don't want to be myself anymore. Parang, teka, I, tapos myself. Merong I, tapos meron ding myself na ayaw mo nang maging ikaw. So, does it mean na dalawa yung taong nasa loob ng katawan ko? Dalawa ba tong nasa utak ko? Sino yung taong ayoko na? Parang ako rin ba yun? Kapag dumating ka sa ganong realization, you will become conscious and you are open to the consciousness. Na-conscious ka na bigla na, teka lang, may dalawang tao pala sa loob ng utak ko na to. May dalawang taong nag-iisip sa utak ko. And yun yung pag-usapan natin. That's the higher self and the ego. Now, ito yung una nating pag-uusapan. What is the difference between the self and the ego? Once na nag-start ka na doon sa consciousness na sinasabi ko, yung realization na yun, i-withdraw mo na yung identification mo sa sarili mo. Yung I, yun yung ego. I am Rose Jane. I am Filipino. I am a content writer. I am a good daughter. I am what is defined by the society. Kung paano ako dinesign, that's what I am. The ego as well is yung family's judgment. Kung ano yung tingin sa'yo ng family mo, ano yung tingin sa'yo ng school mo, ano yung tingin sa'yo ng environment mo. On the other hand, when you get conscious, you will know naman the higher self. Ang higher self naman na yun, absence nung lahat nung I. Walang relationships, walang status, walang educational attainment, wala. Yung walang lahat. Yung ikaw na walang label. Yun naman yung higher self. Ngayon, itong dalawang side na to, itong ego and the self, hindi sila lagi magkasundo on a daily basis. Kasi, you see, sobrang opposite nila eh. Yung si ego is very defined of what the society is labeling you to be. On the other hand, yung self, parang sobrang wala, napaka-unconditional, wala lang. Parang yung ikaw lang na ikaw, yung being mo lang. Most of the time, hindi sila makapag-agree sa isa't isa kasi nga opposite sila. For example, ang may part sa'yo na gustong bumalik sa ex mo, kunyari may ex ka, di ba? Yung ego, yung magsasabi na, kasi I am the better one, kasi I loved you better, kasi ako yung nakapagmahal sa'yo ng husto, kaya dapat bumalik ka sa akin kasi ang tagal nung pinagsamahan natin, umabot tayo ng 6 years. Gustong balikan yung ex mo na yun dahil dun sa mga nagawa mo sa kanya, yung mga sumbat mo, kaya yung mga regrets mo, yung mga naka-anchor about sa past, na mga nagawa ninyo together. I think I am the better girl for him. Kailangan ko siyang balikan. On the back of your mind, alam mo na yung higher self mo is ayaw na talaga yun na magpatuloy ka pa dun ulit. Kasi nga, wala na eh. Tapos na yun eh. Dapat na let go na siya. So, yun yung mga battles na pinagdadaanan ng self and the ego. And that's just one of the examples. Another example is, about sa akin, ang course ko ngayon, journalism. Marami kasi yung magsasabi sa'yo na, wala namang pera dyan. Paano ka kikita dyan? Ano naman magiging career mo sa journalism? Ano yan? Magsusulat lang kayo, makikichismis lang kayo, magsasalita lang kayo, at tapos ang bababa naman ng sweldo. Or yung judgment sa'yo ng family or ng society is, and you can do better, na parang pwede naman mag-IT ka kasi mas in demand. People will dictate kung ano yung gusto mong gawin according dun sa society para mas maging katanggap-tanggap ka, para magkaroon ka ng value. Pero yung sarili mong ikaw talaga is yun yung gusto. So minsan, ang nangyayari, dahil parang gusto mo na lang sumunod sa kanila or sa sasabihin ng society sa'yo, nadi-disregard mo yung totoong ikaw. Susundin mo na lang sinabi sa'yo ng mama mo, susundin mo na lang sasabihin sa'yo ng ibang tao kasi feeling mo, dun ka lang mas magiging katanggap-tanggap, dun lang mas mag-gratify yung ego mo.
Kaya kailangan natin siya mas maintindihan kasi sa self-love, dito natin na-design yung mindset na towards things, towards people, and towards different situations. Kung paano tayo nagre-react. What exactly is an ego? Ito yung akala mong ikaw. Ito yung kasi sinasabi sa'yo ng mga kaibigan mo, ito yung nililabel mo sa'yo according sa race mo, kung ano ka, kung Pilipino ka, Amerikano ka, half ka, yung school mo, kung Atenista ka ba, taga-UP ka, ganyan. Yun nga yung mga nagle-label sa'yo. Yung sense of entitlement, ganun. The literal meaning ng ego, lagi nating sinasabi na, nilamon na siya ng ego niya. O kaya, naririnig natin minsan na ang sakit siguro nun sa ego niya, no? Kunyari, magandang-maganda ka, supermodel. Tapos, nag-break ka ng jowa mo, tapos yung pinalit sa'yo, average girl. Sasabihan, diba, na, grabe, ang sakit siguro nun sa ego ni girl, no? Kasi ganda-ganda niya, tapos ganun yun, diba? Yun yung literally. And yun yung madalas natin na-encounter when we say ego. In psychology, if you remember kay Sigmund Freud, sa 3 sets of personality, merong id, ego, and superego. Wherein, ang id, pleasure principle. Siya yung parang baby na part natin, unconscious. Ginagawa niya yung mga bagay na gusto niya lang gawin out of nothing. Gusto niyang umiyak. Iiyak siya. Bakit? Gusto kong umiyak eh. We have the superego, na moralistic in nature naman. Nung baby pa lang tayo, yun yung may id. Yun yung may mga immediate nating pangangailangan. Yung mga gusto lang nating gawin out of pleasure. Na walang disiplina. Pero until na-develop yung superego sa atin where doon naman nag-start yung mga rules, yung mga ideologies, regulations natin na dapat yun yung sundin natin kasi ito yung mas katanggap-tanggap sa Diyos, ito yung mas moral. Ito yung moralistic compass natin, yung superego. Ang ego, siya yung referee ng dalawa, ng id at ng superego. Ito naman ay realistic principle. Ito yung magdidesisyon kung paano ka magre-react realistically at matatanggap ka ng society. Sa ganong perspective, mahalaga na meron tayong ego, di ba? Kasi kung wala yun, lang referee, parang hindi na natin nagagawa yung gusto natin kasi sobra tayong idealistic or wala na tayong rules sa sarili natin. We're just gonna do whatever we want to do regardless kung may nasasaktan tayo or regardless kung immoral ba to. We just wanna do it. Diba? Pero yung sa ego, dun sila nagmi-meet halfway. Yun yung referee. So, for example, nasa MRT ka. MRT na naman yung example ko. May sumingit sa'yo sa pila. Sa MRT. Tagal-tagal mo na, diba? Nandun ka sa pila, tapos bigla ka lang niyang sisingitan. So, id mo. Parang, yung first instinct mo, atakihin mo agad yung naningit sa'yo kasi bakit mo ko sinisingitan ganyan? Sasabihin naman sa'yo ng superego na, wag na, hayaan mo na lang yun. Ipagpasa Diyos mo na lang. Si ego, yung mas makakapag-desisyon siya ng tama at sasabihin niya sa'yo, may other ways naman in a diplomatic way, may other ways naman na makapasok ka pa rin dun sa pila na hindi mo na kailangan mang-atake. So, in a philosophical or spiritual perspective naman, kung nasasaktan ka dahil sa insecurities mo, dahil sa vanity, na-offend ka dahil minamaliit yung pagkatao mo, yung naglalaro dun sa mind mo is your ego. It creates suffering. Ano ba yan? Ang ganda-ganda ko, tapos hindi ako pinaupo sa MRT. Yun, nagsasuffer ka na doon, parang naghihinanakit ka ng dahil lang doon. It's the ego at play. Yung ego, nagkukumahog siya or nagtatrive siya sa mga panahon na may mga uncertainty at saka may mga risk. Takot na takot yung ego na mag-risk, di niya matitake. Yung ego din, sobrang lakas niya. Parang siya yung pinakamaingay na boses sa utak natin every time na gumagawa tayo ng desisyon. It normally stops us to do yung mga bagay na gusto talaga natin gawin. Kasi para lagi niya gina-justify. Lagi niya gina-justify ng ego yung mga bagay na gusto mong gawin kasi sasabihin ni ego na, hindi, wag mo yan gagawin kasi ang taas ng risk niyan, hindi tayo sigurado dyan. On the other hand, yung inner self mo or yung higher self mo is the one that sits quietly in the background. Diba si ego yung maingay? Siya yung laging daming sinasabi, hindi niya yung dapat ginawa sa'yo. Kasi valedictorian ka dapat di ka niya sinasagot ng ganun sa Facebook. Ganun si ego, parang gusto niya laging hindi ka magpapadaig. Pero si self, si inner self, si higher self mo, siya yung tahimik lang na nag-observe sa gilid. Kung paano kaya ito mag-isip, ano kaya yung ginagawa niya,
Yung mga ganun. Yun si higher self. Yung inner self mo, ikaw yun na doon sa deep down there. Ikaw yun yung walang label, walang roles, walang identities. Yung higher self is who you truly are. Kapag every time na nagpe-pray ka or gusto mong mag-connect sa soul mo, yung self na yun yung higher self. Yung gusto mo ng katahimikan, yung gusto mo ng at peace na moment, di ba? May mga ganun tayong moment na parang gusto natin mag-reconnect lang o kaya gusto natin ng katahimikan. Yun yung higher self. Tapos si ego, yun yung nga yung maingay. How do you separate yourself from your ego? Simple lang. Just have to choose love. Or yung higher self is always rooted in love. So you always have to choose love para ma-separate mo yung self sa ego mo. When everything fails, kapag feeling mo nagka-crumble lahat, you choose to be grateful. That's when you will separate yourself from your ego. Kasi ang ego, yun yung reklamador eh. Yun yung laging nanghihingi ng justification. Yun yung laging nagre-reklamo. Yun yung laging nangsisisi ng ibang tao. Yun yun. Pero yung self, kapag every time na lahat na nangyayari sa kanya is chaos na, the higher self always choose to be grateful. Your inner self is rooted in love. Yung mga choice na galing dito sa love na to, yung resulta ng choices na yon is good for yourself and good for the others, for the other people around you. Nagro-root siya sa good, so yung nagiging result niya is always for the good din. Is it okay to have an ego? Yes, it is good. So just to answer the question, it is good to have an ego and the ego will stay there. It's not gonna go anywhere. Ang ego talaga ay nandyan. Part natin yan. And we have to know that. This video is actually bringing awareness. Meron tayong ego na part natin and we have our higher self. Is ego the voice inside our head? So most of the time, di ba nangyayari yun na parang may mga moment tayo na sasabihin natin, ang hirap talaga kalaban ng sarili, no? Kasi minsan may mga voices in our head tayo na nagsasalita or nagtatalo, na parang may angel devil dito lagi sa utak natin, and ang hirap talagang kalaban ng self. And that's true. And yes, it is the voice inside our head. What we don't know is that meron tayong power to silence that voice or to stop that voice kapag sobra-sobrang ingay na niya. And yun yung talaga madidiscover natin over time as we learn and as we know more about reconnection with ourselves or of the self-love journey. Is ego a bad thing? Masama ba talaga? Sobrang sukdulan ba talaga ng sama yung ego? Kasi sabi mo, puro kanegahan lang yung nadudulot ng ego. Parang nasa-stop ka sa mga bagay na gusto mong gawin. Actually, no. It's not a bad thing. Although, hindi ka dapat palaging makinig sa ego mo. Or hindi mo dapat hayaan na mag-control sa yung ego mo. But I'm not saying that you have to condone it. Hindi naman sa ganun. This is a part of ourselves na galing doon sa place ng self-defense. Therefore, it's still a part of self-love, diba? Kasi it's just trying to protect us. Hindi nga bad thing yung ego. Pero, instead na siya yung sundin mo or paniwalaan mo, ang gawin mo na lang is i-recognize mo yung sinasabi ni ego. I-acknowledge mo yung sinasabi ni ego. Mag-express ka na lang ng gratitude and concern doon sa sinasabi ng ego mo. O nagigets mo, may sinasabi si ego na ganito, hindi ka niya dapat ginaganyan. Dapat nire-respeto ka, ganyan, di ba? Pero masasabi ng higher self na, okay, ego, tama ka naman. May point ka naman, ego. Pero thank you kasi nare-realize mo yan and you want to protect me. But for now, I just want to make a decision na gusto ko na lang ng inner peace. Parang ganun. Parang hindi mo siya susundin at all kasi hindi naman nga siya masama. Pero hindi ka magiging guided ng kung ano na lang dinidikta sa'yo ni ego. Ganon. Yung pag-connect mo sa higher self mo is magkaroon ka nga ng inner peace. Ma-reduce na lang yung conflicts o kaya yung mga unnecessary na suffering. How do I kill my ego? Siguro kasi sasabihin mo, o nga, grabe, na-realize ko ngayon, napakalaki pala ng ego ko sa sarili ko. Parang bilib na bilib pala ako sa sarili ko. Hindi pala yung tama. Unhealthy pala yun. How do I kill my ego? Well, actually, you don't have to kill your ego. Again, what I'm saying is, it's a part of you. It's not gonna go anywhere. It doesn't have to die. It's just a matter of who you will let control of your life. It's just a matter of sino yung leverage ng kung sino yung mas mataas, si higher self o si ego. Yun. Pero hindi mo kailangan patayin yung ego.
The truth is, kahit magkaroon na tayo ng awareness ngayon ng ego versus higher self, alam mo ba na there will still be time na mananalo pa rin talaga si ego. Kasi hindi mo mapipigilan. It's a human nature. Tao lang din naman tayo. Hindi mo siya mapipigilan na magreklamo ka minsan pa rin. But yeah, there will be days na mananalo pa rin si ego. But the higher self should know, nanalo ngayon si ego Kasi observer nga siya, di ba? Siya yung nakakakita sa ginagawa ni ego. So sasabihin ni higher self, okay ego, I let you win this time. But next time, hindi ko na hayaan ganun. Hindi kita ito tolerate na every time na lang. Ganun yung magiging reaction mo towards that situations, towards those people. I can't guarantee you na parang once na naging aware ka na, hindi mo na siya magagawa, parang magiging self-righteous ka na, hindi ka na magkakaroon ng mga reactions na based sa ego. Nangyayari pa rin yun. Ang mahalaga is aware ka, and you don't let it control you. When does the ego becomes toxic? Kailan? Kapag kinakain ka na niya ng buhay. Kapag nagpapalamon ka na sa ego, kapag lunod ka na sa ego, you are blocked na, and you don't want to hear anything na tama or makakatulong sa'yo. Paano mo masasabi na nagiging toxic na yung ego? You are suffering. Kapag nagagalit ka na sa sarili mo lagi, kapag nawawala yung self-love, nagiging toxic na siya na minsan hindi mo nakilala yung sarili mo. Actually, that's the time na sobrang intoxicated ka na ng ego. Bakit sobrang fragile ng ego? Oh, yes, of course, sensitive siya. Kasi again, di ba gusto kanyang protektahan? Nagiging defensive lang yun si ego. Kaya madali siyang masaktan, madaling makante. Na-offend tayo. Alam mo yun, yung abilis nating ma-offend kapag may iba ng best friend yung best friend mo. Mas nililibre ko naman siya. Mas marami namang kaming bonding, pero bakit di niya na ako gusto? Yun, nagiging ganun. Kasi nagiging self-defensive, nagiging self-protective yung si ego. Kaya parang fragile and very sensitive siya. How do we know na ego yung nangingibabaw sa atin? That's what we're gonna talk about in our upcoming video. Pwedeng na-establish na natin yung awareness or yung concept ng higher self and the ego. Kailangan nating malaman kung ano yung mga decisions or ways ng mga how to know na ego na yon and not your higher self. And it's very tricky. Go deeper and mas magiging specific tayo sa ating upcoming video. So, I hope this video helped you in any way. And now, acquaint yourself with who you truly are. Your higher self. Not your ego, no? Diba? Connect yourself. Stop judging yourself. But instead, mas maging grateful tayo for becoming self-aware. Dating inisip natin na self-judgment, iisipin na natin siya ngayon na bilang self-awareness. Yun na yung bago nating tawag doon. Yung totoong sarili mo is not gonna judge yourself. Hindi niya i-judge yung sarili mo, as well as hindi niya din i-judge yung other people. It only observes. Nandun lang siya sa gitna ng iyong mind at nag-o-observe. Kahit na nandun tayo sa mga tendency natin na maging egoistic tayo, andun lang siya. Nag-o-observe lang siya. Yun si higher self. Yep, again, I hope you learned something from me today. And kung nakaabot na kayo sa time na to, I hope you consider subscribing, and kung you find this content very helpful, sana you will also share this to your friends and to your family and to the people that you love and you care about. If you have questions, clarifications, or mga stories that you want to share as well na pakiramdam nyo, nagkakaroon kayo ng struggles with yourself and ego, just please feel free to message me and comment all your suggestions or all your stories down below. Please keep in touch with me. I have all my social media in the description box. So yeah, thank you so much for today. Carpe Diem and Today with RJ. Bye. See ya. See ya.